No, eto naman, huwag mo gagalit sa akin ng himpilan. Sige lang. Sige Alam lang, niyo, let it out. Prangkisa yan eh. Ang may-ari ng airtime, tao. Hindi ba pwede, pag panahon ng eleksyon, para hindi na mangurakot siya mga yan, sabihin ng Comelec, eto lang ang prangkisa mo, ikaw, dapat babaan nyo ng kalahati, at para yung mga kandidato may chance. O kundi, wag na, para hindi kayo malugi. Bayanan natin, sige, pwede kayo ng full pledge na 300,000, kung gusto nyo 300,000, pero hanggang ilang seconds lang, hanggang ilang buwan lang. No? Para the rest, magdidiskusyon na tayo sa debate. At magbigay kayo ng debate na kailangan, pag hindi nagdebate, birhin nyo yung kandidatong ayaw sumipot sa debate. Dahil may tinatago nga, o walang alam, o pareho. O kaya, O dalawa. O alam niya. O ang alam niya, marami akong pera, ba't ako makikipagdebate? Baka makagkamali pa ako. O anak ako ng Diyos. Pag nagkamali ako, baka masira pa ako. Di ba? Yun yun eh. Parang iba naman yun. Sa bansa natin, may anak ng Diyos. Muna sa dalil. Awat mo na, awat mo Dahil na. 9:02 na. Dati balita mo na mula sa News and Information Center ng DZMM. DCMM.